Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng Bicol Express at meron tayo dito talbos ng kamote ang drink sa atin tuwing. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibit, malinis ang kamay namin, mahantam kayong Kapampangan. Manganta na po. O kumanta na po. Mayaman, Bicol Express. Opo. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibit. Manganta na po. Manganta mo. Yan, luto ni kasi ng kabalan. Sarap. Ano ba? Salamat pala dito kaya tidada. Mangkoko ko. Salamat. Sabay tinago yung kamay ko. Naman niya. Gulay lang. Baba. Yung naman niya. Ya. Walang pahaluto. Ha? Yung naman niya pahaluto. Malasa.
Malapit ng Pasko na ba? Mapali pa rin nasa. Mm. Ano na yan? 9. Gandis na lang. Maparas na. Gusto mo? Na ako. Pa lang. Sarap. Ano? Sige, tulungan kita. Ano to? Lalawin na akong bala. Tulungan mo na ako. To. Ito na. Ito yung baboy mo. Kunin ko na ito. Bago kasi na kami nagmukbang, kumain ako. Paksin tilapia yung ulam Amin namin. mo siya. Paksin tilapia yung ulam namin. O, di ba? Papalampasin ko pa yun. Ako nagluto. Paksin tilapia. Mabilak sila ng tilapia. Press mo na. Malinamnam. Ay, Yung bito lang. Press may bago. Yung iba pinilalo ko na. ito ba na? Sarap. Masarap siya kasi maanghang. Ayan, shoutout po kay Tita Olivia. Shoutout po kay Tita. And ingat ko po palagi yan, Tito Mac. Nag-i-snow na daw doon sa kanila. Tito Mac, shoutout. And Tita Cynthia, Tita Nelly, Ate Janet Lumibaw, Sisi Janet from Germany, Sarah Frank, and Christina. Shoutout. And syempre, Ruby Garsalia, Elis Garsalia, Camille Garsalia, and Garsalia family. Shoutout sa inyo lahat and love you all. Ayan, at kay Nanay Babes. Ayan, Nanay Babes ba yan? Marina? Oo. Shoutout Nanay Babes. Nanay Babes Marina Kaluya. Shoutout po. Ayan, makapudibis agis sa naman pamangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi mo ha.